Ang ganda nito guys. Kaso ang mahal oh. Lalagyan ng mga ano ba? Vanity tray. Ganda ito oh. Punta ka sa tindahan, wala tayong pera, mangutang ka, sabihin mo bayaran na pagkakaharvest sa talong. So may mga nag-comment tungkol sa kung bakit hindi na lang ako yung mag-alaga sa biyanan ko. And kasi parang nagigilty si Tami ba? Good morning, Philippines! Hi guys! Good morning! Nanonood ako ng Alodia Effects. Naglalaro din ako nito na so kaya nanonood ako. But anyway guys, good morning. Today is Thursday. Thursday ngayon and mag-i-snow daw. I-snow kagabi. Pero ang nangyari na. And sobrang konti lang naman yung snow. It's very powdery. Powdery naman siya. And then this morning, last night guys, late akong natulog. Another 12 o'clock na naman. So, nagka-aibag-aibag na ako nito yung mga ganito-ganito. And magre-ready lang ako while watching Alodia's playing Apex. And yes, I love Apex guys. Even though I'm not really good at it yet. You know, I have to... Sige guys, alis muna ako guys. Well, kailangan ko pala ng bag. Kasi, kailangan ko nang magdala ng bag para meron tayong palagyan sa tina-change ko kasi yung wallet. Tingnan natin, ano to? Ito lang yung susuotin ko. Mag-ano lang ako, jacket. Mag-sweater or mag-coat. Yung light na coat. Roxy! Oh my God, kawawang mga ibon. Kawawang ibon. Ang daming hala, ang daming turkey. Daming turkey, Roxy. Yung turkey lumilipad, oh. Makalipad pala yung taas yung turkey. Taas ang lipad, ah. Ang taas, may snow pa dito. Ang ginaw, guys, eh. Kaloka talaga tong si Roxy at Misty kapag may makikitang ibon. Matakot yung ibon. Kahit hindi makalipad, nakalipad na rin. Kaloka. Akala ko noon yung turkey, yung ano lang yung lipad ba, parang ganun ba, sobrang liit lang yung, sobrang baba lang yung lipad. Pero guys, dito nakita ko talaga silang lumilipad na taas pala yung lipad nila. I think nagagawa nila yan kapag takot. Kapag takot yung turkey. Kasi kapag takot sila talaga, nakalipad sila ng taas. I know mama's leaving, baby. I know, look at this. I know, Mama will be right back. Yeah. Mama will be right back, baby. Sorry, baby. What you think? She think I'm going upstairs. No, Mama will be right back. Mama going out. I'm going out, love. I will be right back. She doesn't like it. Where you going? Where you going, oh? Magmukbing tayo tuwing umiging. Ay, nako. Sometimes, alam nyo ba guys, paminsan talaga guys, nagsasalita ako, yung kahit walang camera, magsasalita ako, ganon ako guys, iwan ko guys. Parang may tuliling man ako guys. Iwan ko. Yung parang, kausapin ko yung sarili ko, kausapin ko yung silang lahat, silang apat, parang kausapin ko sila, and then ako lang din yung mag-a-answer sa sarili ko, and then natawa na lang ako. Ganon ako guys, ganon talaga guys, no? Kapag mag-isa ka guys, matuliling na talaga yung utok mo guys. Parang wala na itong ano guys, hindi na itong magbabago guys, kasi ganito na talaga yung life ko guys. Sige, sama na lang kayo, bahala kayo. Gusto talaga ninyong sumama sa akin, sige, sama kayo sa akin, bahala kayo. Matugnawan mo, magginawan kayo. Kasi ibibilin ko kayo sa ano, sa sasakyan, bantay kayo. Hindi ko kayo isama, magandang quality. Cellphone gamitin natin mamaya. Cellphone kasi gusto kong, alam nyo naman, magutom ako. Kapag nag-grocery, malapit ng 2 o'clock, 12 o'clock. Dala tayo ng candy. Kasi ayaw ko na bumili ng donut. Andun yung donut guys, hindi ko natapos, Nilagay ko na lang dito sa jar. Ang kumain yan si Tami. Nag-enjoy si Tami kumain ng ano. Diyan muna kayo ha. Huwag kayong mahuhulog dyan. Ano ba to? Soft caramel. And ito is cocoa.
I want the cocoa thing. Okay guys, tinawagan ko yung asawa ko guys. Malapit lang sana yung puntahan ko. Ngayon, sabi pa niya, paano yung pagkain ng aso? At saka pusa. Talaga naman itong si Tame. So, punta na lang ako sa Walmart guys. So, punta lang tayo sa Walmart. And then, hindi ko kayo dalhin guys. Ano ba kayo guys? Ano bang gusto ninyo sa buhay ko? Anyway, ito yung bag ko. Hindi na nga ako magbabag sana. Magganito. Kaso, kailangan kong dalhin yung mga kailangan kong dalhin. And, yun. Malaki na yung wallet ko, kaya hindi ko na siya malalagay sa ano ko, pocket. So, yun. Anyway, I will see you later there. Bye, guys! Okay na. Yung kapitbahay namin ay. Kapitbahay. Yes, i-charge natin itong cellphone. Ano? Ang ganda nito guys. Kaso ang mahal oh. Lalagyan ng mga ano ba, vanity tray. Ganda ito oh. Ang mahal. Maganda ito sa bathroom oh. Nakakaloka. Ang ganda kaso mahal. Ito magkano? 14 bucks. 14 bucks siya. Maganda siya. Oh. Mahal naman eh. Yes. Ito yung nakikita ko sa magazine at saka sa advertise. Oh. Pangkat ng ano. Hindi muna tayo bibili ng plato na ano additional sa yung kinuha ko. Hindi muna. So, yun. May gusto akong bilhin kaso ang mahal pala. Ang mahal nito eh. Yung gusto kong bilhin. Ang mahal. Look, 30 bucks. Maganda ito guys. May cover pa siya. Ang bigat talaga eh. Ang bigat nito. Grabe. Ang ganda yan steak. Cast iron talaga. Kalokan naman to. Meron pa sila dito. Oh, parang ang bigat din niya. Parang cast iron din siya. Ito hindi. Akala ko ano. Akala ko meron silang ano dito guys, yung tawag nito. Akala ko meron silang salmon. Wala pala silang salmon dito. Salmon ba? Botelya. Lata. Pagray ginoo ko kalisod. So, hindi tayo makapagluto ng ano. Tayo makapagluto ng salmon paksiw ginataan kasi walang ano. Ba't hindi kayo makatindig? Yun. So, ang lulutuin ko na lang is tawag nito, uy, papaya at manok, paa ng manok, yung mga legs ba. So, yun na lang yung lulutuin ko. And, let's go home. Because, magluto pa ako. 12:04 na. So, ang naano ko ngayon is $76.88 yung gasto ko. Tignan natin kung ano yung nabili ko. Kaloka, ang laki at ito lang yung nabili ko. Tatlong ganito, dog food. Tatlo sila. Doon yung isa. Goya, coconut milk. Ito, coconut milk sa can. And, meron tayong jalapeno pepper. You know. Ito, chicken ano, leg. Meron tayong okra. Talong. Ang laki ng talong, guys. Mas may malaki pa nito.
At saka ginger, kasi gusto ko yan sa mga luto-luto. And guys, lutuin ko to bago ito mahinog. Papaya! Ang laki! With manok, lutuin natin yan. And also, nakabili ako ng pangkat ng vegetables. Ito siya, guys. Makakat yung gulay, ganito. Ano, mura lang ito, guys. And bumili ako ng Milani pang eyebrow. Yun. Yan. And dog bone. Yun. And cat food. Iba-ibang flavor. Cat food. Iba't ibang flavor. Ganito. Unsa naman mauna ni. Ang plano ko sana, lutuin ko ito with, with salmon, paksiw. Kaso wala. So, ang gagawin ko na lang is, ipepereto natin itong dalawa, okra at talong, di ba? Naluka ako, guys. Ay, naku, nakakagalit talaga tong ganito. Bahala na sa Batman, ay. Bumili ako ng papaya. Ang nangyari, yung papaya is, hi, I'm hinog. Tamis na ako. May pula na, matamis ako. Ay, naku, Lord. Imumukbang ko to, pero hindi ko na ipakita kung paano ko siya lutuin. Kasi alam ko naman, tayong mga Pilipino, alam natin yung mga, hindi lahat marunong magluto, pero alam natin yung tinola. Very simple lang naman. So, yun, ito, onion, ginger, jalapeno pepper. Ganito lang yun, ilagay ko siya ganyan. And then, garlic. Of course, yung, buti na lang, meron tayong dahon. Yun. Malunggay, frozen. And of course, yung chicken. So, yun na lang yung lulutuin ko. Simple. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. What? Ay, lako, Lord. Kaloka. Gisa lang natin itong sina garlic at onion. Mag-asawa naman ito sila, guys. Si garlic is yung lalaki, si onion is si babae. What? Yan. Palagi sila magkasabay. Kahit anong anuhin mo, sabayan sila. Palaging magkatabi. And, ang bango talaga, no? Yung mag-fry ka ba? Yung mag-fry ka ng onion, garlic, plus ginger. Ay, naku, Lord! Ang bango. And, ang gagawin ko is lagyan ko siya ng papel. Paper. Ito. Tawag nito sa Bisaya, oy. Paminta, guys. Paminta. Paminta. Maalala ko yung papa ko ba? Gingging, bili ka ng paminta doon. Diba yung sa atin sa Pilipinas, mga silopin. Yun o, yung mga silopin na maliit, mga pack na siya. Kados. Gamay lang, konti lang, guys. And pagkatapos, pagdating mo sa bahay, ang gagawin, dikdikin. Ilagay sa mga, kung anong mga lulutuin, dikdikin, ganun. Kaloka talaga, no? Naalala ko yung ganun. Oh, wala tayong asin. Bili ka doon. Punta ka sa tindahan. Wala tayong pera. Mangutang ka. Sabihin mo, bayaran na pagkakaharbi sa talong. Ay, nako, Lord. Buhay probinsya. Nakatamis. Nakatamis yung probinsya, guys. Ito. Yung gusto ko na ano siya, parang naluto siya ba, naluto. Okay, we have to let it boil. Ang daming tubig na nilagay ko, guys, kasi gusto ko siyang mag-boil at saka mag-reduce ko din yung tubig para lutong-luto talaga yung ano ba, chicken. Ang bango, guys. Ay. Kinuha ko yung fat, guys, ng doon sa tubig. Kinuha ko lang siya. And yun, gusto kong pabukalin ito para talagang lutong-luto. So, ika-cover natin siya ulit. Fat na lumalabas galing sa manok. Ilagay ko na tong malunggay, guys. Yan, tinolang manok. Masarap siya, guys. Masarap. Nilagay ko na yung dito, yung nilagay ko na yung, tawag nito, yung, yun? Uy, ginuo ko. Anong pangalan nun? Cubes. Chicken cubes. Nilagay ko na dito. And, i-open natin. Ito si Milani Stay Pot Brow Color. Ito siya, guys. Yan. Yan siya. Yung color nito is soft brown.
ano talaga siya guys, maganda siya. Kahit ano, alam kong maganda siya dahil gumagawa talaga siya ng line. At saka itong color nito is, color ko talaga to guys. Kasi ito yung ginagamit ko talaga guys na yung pang brow ko, itong Wet n Wild. Tingnan nyo naman. Ito siya yung gel, yung puti, pang kapit sa color. Tapos, nahurot na. At saka, itong black, hindi ako nagamit ng black talaga. Hindi ako nagamit black. Ito yung ginagamit ko, yung sa gitna na color yon. Yun, iba yung color niya dito. Ito may soft. Ito siya may pagka-dark brown. At ito soft brown. Mas nindot. Okay man ito siya. Ang ganda man ito. Pero, mas okay talaga itong soft brown pa lang. May mga nagtatanong about sa yung bakit hindi na lang ako. I think na-explain ko na. Or, hindi talaga. Basta, iba man talaga yung kapag may... Basta, I will talk to you about guys later yung usapan nila about sa biyanan ko. Hindi ko siya na-explain the other vlog kasi na-busy na. And I will tell you what's gonna happen, and I will also reply some comments. Meron akong gustong lutuin pero bukas na lang yun, yung talong at saka okra. Bukas na yun ay. Kasi ayaw kong magkain. Ayaw kong kumain ng dinner. Gusto kong mag-sit up. So, may mga nag-comment tungkol sa kung bakit hindi na lang ako yung mag-alaga sa biyanan ko. And, basta may nabasa ako na tungkol doon. Na, ba't hindi na lang daw ako yung mag-alaga. Or, matanda naman yun. Mas mabuti na rin na may mag-hire sila ng tao tungkol doon sa yung mag-alaga sa biyanan ko. Kasi iba kasi yun kapag may nag-ano sa'yo, may nagbantay talaga na na talagang tutok sa'yo at saka makipag-usap, drive somewhere, yung mga ganun. Kung ako kasi guys, noon binantayan ko siya, noon yun, di ba? Ngayon malala na siya. Noon nung hindi pa ako nag-YouTube. So noon napag-usapan namin yan ni Tami na ako yung mag-alaga, yung hindi pa talaga ako na sa YouTube. So sabi ko, so kung dito siya and then ako yung magbabantay kahit hindi kami talaga yung sobrang magkasundo, okay lang. Basta kay may magbantay, mag-concentrate bantay sa kanya, ganon. Pero magpatulong ako sa kanya yung mga bayaran namin dito ni Tami, 'di ba? So mga bayaran namin dito. So napag-usapan namin yung mga ganon, pero ngayon na na meron nag-concentrate na ako sa YouTube, may mukbang na ako, may yung gaming ko tinatry kong maging okay kasi hindi na ako nag-upload. So yun, tinatry kong maging connected na sa gaming channel ko. So tatlo yung channel. And seryoso ako dito sa YouTube guys. I'm really having fun doing this YouTube. So kaya alam naman nila na ako at ang yung biyanan ko is parang hindi talaga dapat ilagay sa isang bahay. Kasi palagi na lang may mga nasasabi yung biyanan ko at yung mga, basta hindi ko na i-elaborate lahat kung ano yung mga basta hindi kami magkasundo. I mean, okay man kami guys, yung kanang, for example, mag-istorya or mag ganon, pero may time talaga na parang ayaw ko yung kung ano man yung naririnig ko, kung ano man yung sinasabi, ayaw ko. Basta yun. So baka naintindihan ng kapatid ni Tami na babae na hindi kami. So doon na lang yung ina niya. Sabi ng kapatid ng asawa ko, kung andon daw yung biyanan ko sa kanila, mag-hire sila ng tao. So yun, mag-hire. Hindi talaga siya yung magbantay. Kasi gano'n naman dito yung mga tao guys, kasi busy kasi sa mga trabaho. So mag-hire sila ng tao para magbantay sa ina nila. Okay guys, ito yung napag-usapan din nila guys. Doon talaga, so doon yung ina nila sa anak niya nga babae. And parang yung biyanan ko ba na disappoint or unhappy, very unhappy siya dahil yung dialysis is nakialam na talaga yung dialysis sa kanya na so hindi siya masaya sa nangyayari dahil sabi niya, hindi ko na makita kayo, ganyan si Tami daw kasi gusto niya si Tami, pero
wala na siyang magawa kasi now mag-start na silang tawagan yung ibang dialysis na malapit sa kapatid ni Tami, and then i-transfer siya doon. Pero hindi pa sila nakapag-hire ng tao. So sabi nila kung pwede ako muna daw yung mag-drive back and forth sa biyanan ko to dialysis to go home. Yun, like back and forth. Kasi wala naman akong problema, mga 2 weeks, ganyan. Every other day for 2 weeks. So, sabi ko sa kanya, wala nang problema. So, yun guys. Anong problema mo, Rox? What's the problem? What is the problem, bebe? What is it? Okay guys, so yun guys. So, sa mga nagsasabi na kung ako na lang yung magbabantay, mahirap na guys. Kasi kailangan na talaga ng talagang magbantay, talagang tutok sa kanya. Yun ang dapat. Hindi naman ako tutok sa kanya, gano'n. Hindi kami ng biyanan ko, natutok talaga ako. Paano na yung mga ginagawa ko, diba? So, may naman ako buhay. Hindi naman ako yung dahil ako yung nandito lang sa bahay at saka ako yung bata-bata at saka ako asawa ni Tami. Hindi ko responsibilidad na gano'n. Yes, I gonna take, gagawin ko yung kung ano mang dapat gawin, pero hindi to the point na ako na lang yung magbabantay at sila pahayahay lang. Kung sa Bisaya, papahayahay lang sila. So, yun yung plano, guys. So, andun siya sa sana hindi na yun magbago, guys. Sabi ko kay Tami, alam mo, Tami, hindi man natin pinabayaan yung ina mo. Kasi parang nagigilty si Tami ba? Nakikita ko talaga, parang siya, nagigilty na namimiss siya ng ina niya, and parang pumunta siya sa yung ganun ba, namimiss nila yung isa't isa kahit mag-away yung dalawa, guys. Mag-away talaga, mag-ina talaga, mag-away. Hindi man natin pinabayaan yung ina, at saka kitang-kita ko na talaga na stress na siya. Like, pag-away, mag-away na sila, ganun. So, yun si Tami yung na-stress. So, sabi ko, parang hindi ka na talagang stress. May stress pa ka naman dahil sa akin, pero sa ina mo, parang talagang kanang parang mawala yung stress mo ba? May magbabantay na talaga, hindi ka na mag-worried, and then andun siya sa kapatid mo. And hindi man natin siya pinabayaan. Puntahan natin siya doon kung gusto, kung meron tayong time, kung day off mo, puntahan natin siya. But anyway guys, palabasin ko muna tong mga aso kasi kumakain na sila, tapos silang kumain. So yun, let's turn the light. I-on natin itong light dito. Yun. May light na tayo. Ang ginaw sa labas. Grabe. I don't know kung anong temperature ngayon. Let me see. Patayin nating light. Let me see kung anong temperature. 25 degree. Andun sa baba. 25 degree. Misty, eat your dindin. May magpapa-shout out. Hi kay Bernia Valenzuela. From daw siya? Saan ba to? From Hawaii. Hi sis! Thank you so much for watching! Oh my god, Hawaii. I wish I can go to Hawaii, guys. I know Hawaii, it's a good place. Nice place. And also, hi to Lily Yula. Hello po from daw siya? Jada KSA. Yeah, hi po sa inyo. Hi to Faye McGarry. And sa daw niya, at saka also sa asawa niyang sina McGarry Vincent. Hi po. Hi guys. Thank you so much for watching. Sina Ima Ambi Aguilion. Ay, no, belated happy birthday sis. 5/28 belated. Sorry sis belated happy birthday. And also kay Ate Cecilia Orias. Hi te. And so yun lang guys. Thank you guys. I-in ko na to dito guys. And also may nag-request sa inyo guys ba yung mga request ninyo tungkol sa ano ba yung mga request ninyo yung mga sa kanta, yung mga BGs, Tagalog. Hindi pa ako makapag-record ng cover, pero i-try ko mga few days from now guys. Magta-try akong mag-record ng cover song. I would, gustong-gusto ko yung mga cover guys, pero for now talaga busy pa talaga ako guys sa ng mga videos ko, at saka inasikaso ko din yung laro ko. So yun,
And so yun lang guys, i-end ko na to dito guys kasi late na. Marami na tayong eye bags and katatapos ko lang naglinis sa mukha ko. Thank you guys so much for watching. Please subscribe and like the video guys. Sana magkita-kits tayo sa susunod nating video. Bye guys! Thank you guys so much for watching. Bye-bye.